people of the world. I'm back. So for today, excited na po ako kasi nandito na po yung order ko. So for today vlog, unboxing. Tama ba? So guys, i-open na natin yung in-order ko. Pero ano na siya, nabunti na po siya. Ayan guys. So ito po yung in-order ko. Cosmetic mirror. Ayan. So ano to siya? Open natin. Let's go. Wow, may kasamang charger. Tadaan! Charger. And then stand. Dara siya guys. Wow. So, dara siya guys. Pasensya na guys kasi kagising ko lang. Tapos nag-vlog lang. So, ito na po siya. Open natin. Wow. Siya para siyang ring light mirror, cosmetic mirror. Para siyang ring light. Yeah, ring light. Tingnan nyo Ito, pindutin nyo lang ito, yung maliit na circle. Ayan. Wow. Ring light. Para siyang ring light talaga. Ayan. Pindutin nyo lang. Tapos, kung gusto nyo naman ng ibang kulay, pindutin nyo lang. Tapos, ang tanong, paano po ba i-off? Kung paano po yung ino-on nyo, ganyan din po yung pag-off niya. So, ito po. Ayan. Tapos, off. Ayan. So, mas ito po yung pinili ko kaysa ring light. Kasi may kasamang salamin. Tapos, mura lang po siya. Mura. Yung in-order ko? 233. Tapos, may shipping siya. So, total is, nakalimutan ko po yung shipping niya. Pero, yung total na binayaran ko is, 399. So, ayan po. So, ito na po. Ito po. Tapos, charger at saka stand. And then, next is So, ayan. So, ayan po. So, na siya. Para siyang ganyan. Ayoko kasing kunin yung box. Gusto ko ganyan muna. So, i-symbol na po natin. Ganito po yung niya. Pag symbol. Ganyan. Guys, cosmetic mirror, guys. Kung hindi po kayo na maka-afford na ring light, so, pwede rin nyo itong i-order. Kung hindi po kayo maka-afford ng ring light. At saka, guys, ang tanong, diba, ang ring light may charge, malulubat din. Ito, malulubat din. Kaya may charger. So, paano po ba mag-charge?
Eh, may ano naman ito. May saksakan. Ayan. So, ito po, ganyan nyo po yung charger niya. Para ano siya, para ma-charge. So, ayan lang po. Hindi ko po siya na-try mag-charge. Kaya, natin, symbol na. Sisimbolin na natin. So, guys, ayan. Kung hindi po kayo maka-afford ng charot. Na para siyang ring light talaga. Kung hindi po kayo maka-afford talaga na ring light, cosmetic mirror lang po yung gamitin nyo. Ayan. Sinisimbol na po natin. Tapos, ito. Ito may, ito po yung mas tamang gamitin. Ay, ito po yung mas tamang hawakan. Ito po yung kanina. Ayan. So, ayan po, guys. Ayan po, ganyan. Tapos, yan. Yan. So, pwede rin nyo po to gamitin habang nag-tiktok, ganyan. Tapos, nag-vlog. Tingnan nyo. See? Ayan. Ganyan po. Ayan. Para siya talagang ring light. Ang ganda ko dito sa salamin. Okay. Yan po. Ito po yung cosmetic mirror. Mas mura po siya. Kung hindi po nyo kaya talagang bilhin yung ring light. Ito mas nyo to, mas maka-afford po kayo. Kasi 399 lang yung total kung binayad ko. So, ayan po. Pwede na ako magti-tiktok. Yan. So, tingnan nyo po, di ba, yung salamin, pag kanyan, pag i-off ko, pag kanyan, para talaga siya ring light, guys. Totally siya. From China. Yata. Yes, guys. Ayan. So, guys, ito lang. Wala po siyang wala siyang adapter. USB cord. Lang po siya. Charger lang. Wala po siyang adapter. Yan. It's okay naman. May extra naman po akong adapter na yung charger na sira. Yun na naman yung gagamitin ko na adapter. So, okay lang. And then, guys, I hope you like this video. And then, So, ayan. So, ayan lang po, guys. So, may isa po tayong i-unboxing. Di ba, hindi pala ako marunong. Sige. May isa po tayo mag-unboxing pa po tayo ngayong next video ko kasi may isa po pa ako in-order. May isa po akong in-order. Kaya darating pa yun. So, ayan guys. Cosmetic mirror. Ayan. Ang tanong, smooth lang po ba i-click to? Yes, guys. Smooth na smooth. Yes, guys. Smooth na smooth. Tingnan nyo. Diba smooth? Yan. So, thank you, Shopee.
Thank you po. Thank you po, Shopee. Ayan. Kagising ko lang talaga. Tapos nag-vlog na kasi. Ayaw ko kasi ako lang mag-open ito. Siyempre, kasama po kayo. Yung mga viewers, mga ganyan. So, siyempre, kasama po kayo. Kung ano po yung in-order ko sa Shopee, i-unboxing ko po dito sa vlog ko. Tapos, syempre, kasama po kayo. Thank you! I hope you like this video. Don't forget subscribe my YouTube channel. And then, i-follow rin nyo po ako sa TikTok ko po. Ito yung account ko sa TikTok. Ayan. So, ito po. So, thank you. Bye-bye. God bless you po. Ting, ting, ting. Bye-bye. Bye-bye, guys. I hope you liked this video. Don't forget like, share, and subscribe my YouTube channel. Thank you, guys. I hope you like it. Bye-bye. God bless you to all. Bye.